Ba yan? Tutuwa naman ako dito. Wait lang. Bayan, grabe. Hello mga kabesi! Welcome back sa ating channel. For today's video mga kabesi ay mag-unbox tayo. Meron kasi akong binili sa Lazada. Hair curler siya mga besh. Naghanap kasi ako sa Watsons, kaya lang mahal kasi mga besh. Hindi kaya ng budget. So, kailangan natin maghanap ng mura. So, may nahanap ako sa Lazada. Nasa 500 pesos lang siya mga besh. Kaya, 'di ba mura lang siya. So, yun, nag-place ako ng order kahapon, tapos kanina tanghali, yun, na-i-deliver na siya sa akin. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo mga besh yung hair curler na nabili ko. So, ito na siya mga besh. So, hindi ko pa talaga siya nabubuksan kasi gusto ko ipakita ko din sa inyo yung nabili kong hair curler. So, ito na siya mga besh. Tan! Imarflex po yung brand. So, yun, alam ko na familiar kayo sa brand na ito. Hindi ako sure kung, kasi alam ko sa mga product nila is okay naman, matibay naman. Pero, hindi ko sure dito sa hair curler na to. Pero, 'di ba? Itignan natin mga kabesi kung okay po yung hair curler na ito. So, ang nakasulat dito sa box niya mga kabesi is 19mm ceramic coated curling tong, advanced heating component, 360 degrees free swivel power cord, hanging ring feature, foldable stand, and safety heat guard. Bubuksan na natin. Ito na siya mga besh. Yan. Diba? So, ito yung switch. Yan. Social. Ano ba to? Okay. Alam ko na. Pag mainit siya, diba, hindi naman pwedeng ilapag mo lang siya diretso. Pagkatapos mo siyang gamitin, syempre ilalapag mo, diba? So, pagka ilapag mo, may ano siya, may stand. Ito, may stand siya. Para hindi mo siya ilalapag diretso. Parang ganun. Kasi kailangan mo ng stand kasi 'di ba syempre mainit yung dito yung part na to mga kabesi. So, 'di ba? Ang ganda, may stand siya. So, ano pa ba ibang laman? Ito, yung manual. So, yun, ito yung manual mga kabesi. So, ang nakasulat dito, 25 watts heating power. Yung model voltage niya mga kabesi is 230. Yung weight niya mga kabesi is 326.1 grams. Unit weight 247.3 grams. Tapos meron ding ayun, important safeguard. So nakalagay dito mga besh yung ano, do not use two-way socket with other appliance. So bawal yon mga besh. So nakalagay din dito mga besh, do not place or drop into water or other liquid. So diba mga besh, bawal yon. Ito pa, do not plug or unplug this appliance when your hands are wet. O, diba? Bawal din yon. How to use. Basta nandito lang siya mga best, lahat ng ano, nandito yung kasi yung mga bawal, tapos instructions paano siya gamitin. So, yun.
Ito pa mga besh, cleaning and maintenance. To clean the unit, be sure the unit is cool. Siyempre, di ba mga besh, alam nga naman iinisin mo, mainit pa, paso ka. O, di ba? Basta nandito lahat mga kabesi, lahat ng yung specs niya, yung important safeguard, yung mga bawal mga besh, yung paano siya gamitin at paano siya linisin, nandito lahat. So, ngayon mga kabesi, syempre, itatry natin siya mga besh kung gumagana, diba? Sayang naman yung pinambayad ko kung hindi siya gumagana, diba mga besh? So, kailangan natin siyang itry kung umiinit nga ba itong hair curler na to. So, yun mga kabesi, itry na natin itong hair curler. Ayun na, nag-on na siya mga kabesi. Ayan o. Kung nakikita niyo, ayan. Ayan, naka-power on na siya. Ha! Minute agad. Grabe. Ang init niya. Ang bilis. Wait lang. So, itatry na natin siya mga kabesi. So, yun, good luck sa buhok. Ang init niya, grabe. Ano ko pa ganun? Diba? Ano ganun? Wait lang. Wait lang, hindi pa ako ready. Ang init. Diba, bongga. Wait lang, sandali lang. Ano ba yan? Wait lang. Parang hindi kumulot dito sa may baba. Pagpapraktisan din kita, kala mo. Wait lang, parang na-excite ako dito. Wait lang. Sandali lang. So, kung gagamit kayo nito mga kabesh, kung kagaya ko first time, so, or baguhan pa lang, yun nga, first time. So, kailangan natin ng gloves. Yung, alam ko meron ganun eh. Para dito, maghahanap ako sa Watson kung meron. Basta, kasi baka, diba, baka mapasok. Siyempre, ayan. Tatuwa naman ako dito. Wait lang. Ayan, grabe. Wait lang, off muna natin.
So, yun mga kabesi, na-test na natin siya. Ayan, okay po yung nabili kong hair curler. Yun, ang bilis niya uminit. Tsaka ang ganda ng pagkakulot niya mga kabesi, oh. So, yun mga kabesi, yun nga, sinasabi ko kanina na pagka gumamit po tayo na to, lalo na pag beginner or first time na kagaya ko, kailangan natin gumamit ng glove para hindi tayo mapasok. Safety first, 'di ba? So, yun mga kabesi, sana nag-enjoy po kayo sa aking video. So, please like and share, at sa mga bagong pasok dyan, please do subscribe to my YouTube channel and click the bell button below for more updates. Thank you!